Hey guys! Welcome back to Alvarezallysiu TV. So for today, I'm going to share my pregnancy-safe skincare routine. So nabanggit ko nga to sa isa kong vlog na tips and experiences during my first trimester na medyo nagpanic ako and nagulat ako na ang dami palang ingredients na bawal kapag pregnant ka. So, ayun, nag-blackout ako, pumunta akong Watsons or any grocery. Tapos, ayan, nag-haul ako. As in, pinalitan ko buong skincare ko. So, ayan, this is my separate video para at least may isa-isa ko as in from day and then night. Tapos, yung kapag naliligo, kung ano talaga yung ginagamit ko. So, anyway, ililista ko lahat in the description box. So, yeah, I hope you guys enjoy! Okay, so before we start, you can Google first kung ano yung mga ingredients na mga bawal for pregnant women. So, gusto ko lang din manggitin just in case for your information. Ito, nakuha ko to sa preview.ph. Any form of vitamin A such as retinoid or retinol, salicylic acid, isotretinoin, benzoyl peroxide, clindamycin, doxycycline, minocycline, tetracycline, and tazorotone. So actually, ang dami pa aside from these. So yeah, you can just Google. So ayan, of course, yung mga kojic acid, ganyan. More on mga acne targeting, mga pampaputi, and mga anti-aging. Yun yung mga kailangan nyong i-watch out. So yeah. Eto, mag-start na lang tayo during shower. So, kunyari yung my routine, like from start to finish na lang. So, mag-start tayo sa hair. So, this is what I use. This is the Moringa O2 Malunggay Herbal Shampoo and Conditioner. So, feel ko nakita nyo naman to sa mga groceries, ganyan. Tapos, in-endorse din to ng Team Kramer. So, I love them so much. So, even before, siguro mga high school pa lang ako, or siguro yung bagong launch pa lang to, na-try ko na to. So, nagustuhan ko naman talaga siya. I don't know why I stopped. Medyo pang baby siya eh. Yung siguro yung smell, ganyan. Problem ko naman forever yung hair fall. So, even before ako maging preggy, hair fall talaga yung problem ko. Isa din yun sa reason kaya ako nagpagupit ng hair. Kaya, ngayon pa lang, gusto ko na mag-anti-hair fall shampoo. So, eto, very helpful naman. And, I super love it kasi natural siya and pregnancy safe. So, yeah. Sabon naman. So, nasabi ko nga na nagko-kojic acid ako. So, Koji-san, yun talaga yung lagi kong gamit. So, hindi naman yung pampaputi, ganyan. Gusto ko talaga kasi very cleansing siya. Like, may acid effect siya. So, kunyari, naka-makeup ako. Tapos, kahit hindi na ako mag-makeup remover, yun na talaga. Natatanggal niya. Kaya, sobrang love ko yun. And actually, miss ko na nga. Pero, since preggy, bawal daw talaga. Ayun. Ito ang ginagamit ko ngayon. Ang soap ko. So, this is the Dove White Beauty Bar. So, moisturizing milk. So, ayan, yung plastic lang ng Dove. Wala, nothing special. Medyo malakas yung amoy niya. Although, hindi naman ako sensitive sa amoy. Kasi, minsan may mga certain smell na nahihilo ko. So, mamaya, i-explain ko sa inyo yan. May example ako dyan. Pero ito, I love this. Pero, minsan, kunyari, maubusan ako nito. Makigamit ako dun sa soap ni Mark. Ang bango nito. So, this is the Irish Spring Aloe. Na-try ko na rin yung hindi aloe nito. Yon mas malakas na medyo nakakahilo na. Itong aloe, it's perfect. So, I love this. And then, after ko mag-soap, meron akong body wash. So, this is the Naturals by Watson. So, this is Argan Shower Gel. Tapos, ang nagustuhan ko dito, yung smell din niya, hindi siya like sobrang lakas. Tapos, parang may moisturizing effect din siya kasi nga may oil, may argan oil effect siya. So, after ko mag-soap, nagsha-shower gel pa ako. Ganyan. Tapos, nakalagay pa dito, free from paraben, colorants, gluten, benzophenone, mineral oil, silicone. So, ayan, very natural nga siya. So, yeah. Next is, of course, preggy. Actually, even before preggy, kailangan talaga ang feminine wash para, of course, avoid mga infections and stuff. So, I use this Lactacyd Pro Sensitive. Ginugol ko rin to. It's pregnancy safe. So, yeah. Everyday. Kailangan mag-feminine wash. So, okay. Yun lang yung ginagamit ko pag nagsha-shower ako.
And then, after I shower, like in the morning, ang ginagawa ko is, I use this. This is the Nature Republic Aloe Vera 92% Soothing Gel Mist. So, kunyari, mamaya ko babanggitin yung sa facial wash dun sa nighttime routine para mas complete. So, after ko mag-facial wash and everything, spray lang ako nito. Tapos, papaypayan kong ganyan. So, after ko paypayan, mag-sunblock na ako. So, this is the Neutrogena Ultrasheer Dry Touch Sunscreen. SPF 50. So, I super love this. Walang white cast to. As in, ngayon, nagganito ako, walang white cast. Tapos, hindi siya sticky. Yun talaga yung number one, hindi sticky. So, I love this so much. Okay, so for the nighttime routine, this is what I use. This is the Simple Sensitive Skin Expert Kind to Skin Moisturizing Facial Wash. 100% soap-free foam. So, ang nakalagay dito, this is from UK pa. Tapos, dermatologically tested. So, yeah. So, actually, wala tong bula. So, medyo hindi ako masaya dito. Kasi nga, every time naggaganto ako, parang siyang Cetaphil. Na alam mo yung walang kabula-bula, tas clear lang na ganyan. Tas, after, may mga makeup pa ako natitira. So, kailangan ko talaga mag-makeup remover muna bago mag-facial skincare. So, after this one, I use this. This is pregnancy safe. So, this is called the St. Ives Fresh Skin Apricot Scrub. I know, sikat na sikat to. So, baka alam nyo naman, pwede tayo mag-facial scrub. So, I use this once a week only. Kasi nga, parang tinatanggal yung mga dead skin cells natin. So, sobrang love ko to. Tapos, ang bango-bango. As in, favorite ko to. Hindi ako nahihilo kasi very fresh lang siya. So, after this, lagi akong nagtutoner na. So, I already mentioned this on my Instagram. If you don't follow me, @alvarezallysiu. So, this is the rice toner from the brand I'm From. As in, tinan nyo naman. Maubos ko na. Hanggang, ito na lang siya. So, actually, bigay ito as PR. Pero, as in, nagustuhan ko talaga. So, for sure, I'm going to buy this again. I got this from K-Beauty Cafe. So, natatanggal niya lahat ng mga dirt and mga makeup residue. So, ginagamit ko to with a cotton. Tas ganyan talaga. Tapos, after, super hydrated ng face ko. So, I love this so much. And then, after that, dati nag-aano pa ako mga serum, vitamin C. So, tinanggal ko na yung lahat. Kasi nga, yung mga iba kong ginagamit, oh my gosh, may mga retinols, ganyan. So, medyo natakot ako. So, tinanggal ko na sila. Ang pinalit ko lang is moisturizer. So, after ko mag-toner, moisturizer na ako agad. At first, I use this one. Very safe daw to. So, Nivea Creme. Pero, ang laki pa ng binili ko. Ayan o, ang laki-laki niya. Tapos, wala pa akong half. Hindi ko maubos-umos. Kasi sobrang sticky nito. Tapos, hilong-hilo ko sa amoy niya. Ang lakas ng scent. Kaya parang, alam mo, tinitiis ko na lang na parang, sayang naman. So, gusto ko na nga siya ipamigay eh. Pero syempre, nahiya naman ako ipamigay kasi hindi siya yung de-pump, de-ganyan siya. So, medyo, you know, hygiene and stuff. So, di ko pa alam kung anong plano ko dito. Siguro with my sisters, yun. Kasi sisters naman kami, wala namang hygiene. Pero, yun na nga, hindi ako masyadong tuwa dito. Butin lang, my friend gave me a moisturizer. So, she saved my cheap-ass self. So, I'm using this one. This is the Cerave. Actually, hindi ko alam paano i-pronounce to. Cerave? So, ayan. I'm not sure kung meron na silang official store dito, but someone messaged me na meron daw nito sa Beauty MNL. Pero, yung mga nasa Shopee or Lazada, mga hindi kasi sila from the mall. Mga preferred shops lang. So, I'm just not sure kung 100%, you know, original. Kasi may mga fake nito. So, ito, galing Canada. So, marami from Canada, from States. So, if ever, you know, anyone, mas mura pa doon, sabay nyo na lang na pagpadala dito sa Philippines. So, if ever. So, I super love this! As in, grabe, sobrang moisturizing niya. Pero, hindi siya yung sticky feeling like this one. Sobrang layo, tas wala pa siyang smell. So, wala akong ka-stress-stress dito.
So, feel ko, ang makakompare ko dito, parang siyang Cetaphil. Parang counterpart lang niya dito sa Philippines, Cetaphil. So, if, kunyari, hindi ako makapagpabili ulit nito, mag-Cetaphil lang ako. So, yeah. And then, after this, I use this CP+G Oil. So, this oil, this from V&M Naturals. Ang tagal na rin ito sa akin. Maubos ko na siya. Mga 3 to 4 drops lang ako every night. Actually, may mga nights nga na hindi ko nilalagay. Wala lang. Parang gusto ko lang on special nights or kunyari kapag may problem areas na ako. Kunyari may pimple ako. In fairness, tatanggal niya. Tapos, yun, may brightening effect siya. So, yeah. And then, itong Lucas Papaw ointment for the lips. As in, kailangan makapal, tapos overline, tapos para ma-avoid talaga yung chapped lips. Kasi nga, very chapped din yung lips ko. So, this helps me a lot. And then, after this, ayun, in the morning pala, hindi ko nabanggit tong Rexona. So, this may Deo, Rexona Powder Dye Whitening. So, actually, medyo napaisip ako dito kasi nga, parang malakas siya as a Deo. Pero nung, ito, tinanong ko sa OB ko talaga. Kasi, medyo napaisip ako na, Doc, pwede ba to? So, sinend ko sa kanya yung mga, ingredients. Nandito yung ingredients niya sa taas. Tapos, may nabasa kasi ako online na hindi daw okay, hindi daw recommendable kasi nga, commercial licorice extract. Parang ganun. Wait, let me check. Ayan, commercial licorice root extract. Pero, nung sinend ko naman sa OB ko, she said, no problem. Parang, huwag ako masyado magpanic, relax lang, pwede daw. So, she approved this, so, go, go, go. For the final ones, mga lotions ko na. So, for the body, these are the lotions that I use. Chinin. So, actually, ito talaga, itong Nivea, type ko to, itong Intensive Moisture Body Milk, 48 hours. So, ayan, medyo paubos ko na siya, nakaganyan na siya. So, ang gusto ko dito, very moisturizing siya, pero hindi siya sticky. Pero minsan kasi, naghahanap ako ng something sticky, lalo na for my foot. If I want something, very hydrating, na deep hydrating, tapos, yung sticky talaga na alam mong ma-moisturize ka talaga 100%. Keri. Wala yata dito sa Philippines eh. So, ito, galing States pa to, pinapabili ng mom ko sa mga friends niya doon or sa iba namin relatives. So, ang mga compare ko din dito sa Keri na nandito sa Philippines is Jergens. Pero itong Keri, kakaiba talaga yung moisture niya. Medyo intense. So, meron kasi siyang 3 essential moisturizers. Vitamin E, sunflower seed oil, and aloe. So, parang intense yung pagka-sticky oiliness niya. But I love this so much. Last but not the least, for my second trimester, nag-start na ako mag-oil. So, actually, hindi naman ako like super naniniwala na kapag nag-oil ka, like religiously, ganyan-ganyan, hindi ka magkaka-stretch marks kasi nga mag-e-expand yung tummy mo. Okay, ito yung kwento. Yung first sister ko, parang nung manganganak na yata siya, basta sobrang konting times lang siya nag-oil, tas wala siyang masyadong stretch marks. Yung second ate ko, religiously, oil, everything. Sobrang dami niyang stretch marks. So yeah, I feel like wala. It depends on the person talaga. Iba-iba tayo ng mga skin type. So, depende kung paano siya mag-react sa pregnancy. So, as of now, yung tiyan ko, wala pa naman kahit anong stretch marks. So, alam mo yun, gusto ko lang magpabudol. This is the Bio Oil Skincare Oil, 60 ml. So, yung maliit lang yung kinuha ko kasi nga medyo mahal siya. So, nilalagyan ko na yung sa may tummy area ko and sa may puwet, likod, ganyan. Sa may, yung mga stretch marks prone na places. I love this. Actually, I expected kapag oil na ganito, akala ko like super oily na kadiri na yung feeling after. In fairness like yung pag nag-oil ako, kunyari lagay ganyan, okay lang. Parang hindi siya yung kadiring oily effect na matutulog kang oily. Okay naman siya.
Okay guys, so that's everything. Thank you so much for watching and I hope you enjoyed this video. Sana may natutunan kayo sa aking pregnancy skincare. So basically, very simple lang naman sila, diba? Na, alam mo yun, affordable, direct to the point. Like, what you need to target, what you need to use for cleansing, for moisturizing. Ayan, basically, yun na yun. Parang, hindi mo na pala kailangan gumamit ng mga kung ano-anong iba-iba pang products. So, ayun. Just comment down below what you think. And don't forget to like and subscribe. And follow me on Instagram at alvarezallysiu. So yeah, I hope to see you guys soon. Bye!